Iyang okay pa ni Pon malan mo na rakso pon peyo wow kisanan kan nalang konan kan ko wow choro rang sa palmachay kop na Korean kop na speaker legislature som kop lagalagan nan Valencia also government to John pon peyo sa Pejawan ko kuran para sa nan sa palmachay roman watch Ngay sa Nicolas magang Pejawan kalile kukurakan Autaban sa palmachay mga ranwatch. O iya charalap and sa palmachay ronggan kayo. Executive Proclamation Koryaw. Ka-school and junior police na ngayon kachi. Kasilo. Men kabasa may piktakan sila kabinsalit na sa mga COVID-19 saktuwaw. Kagayo. Kamatang and kawapan ranan may maarya katriyay sa kayo. O kalinaw sa palmachay ran masalangan Ponpe. Rong sang kolonya wen Ponpe, panian rong nan sa palmachay region Ponpe. Kaya wen sa palmachay ran watch panian rong nan sa palmachay region Ponpe, pajamana na tiyo main katasa mepit executive proclamation. Kaloktan, Mausus choror yo pang kuyaw kwen au teta siya chon tayo na legislature manarapol Senator Rausan Chilam Pert Pugogi yang Wison sa cause. Pwede ni July o Yapatriya sa kayo acting speaker and Kaisak Ponpe legislature the Honorable Stevie Katuan Katara resolution number LR number Walisa Kualulay sa kayo kalogitar manya siya chon tayo na legislature o pwede Sir Wachanta Sangni, resignation and Honorable Hausan G. Lambert ni Tunay sa kwaluparan sa palmachay ko, Triyapatriya sa kayo. O puya kiti Honorable Hausan G. Lambert, awya, ulyapan Wison sa kos, o Chanta Wat epan, Ray Kit, Parew, mga ususlap and legislature, o puya kit, Section 10, line na pagtayo ang title, ASAP of the Ponpe Code, General Election Law, and Kitwa Ruwasan na kapna panakal, usus choror nan punganran wanesak, o ebukarya isak, muran kalokta, to kalok sangkap na, and Ponpe, nemiyaw usus choror, pamiyaw penaw teta serchan tayo na legislature. O pwede resolution number LR number Walisa Kualulay sa kayo pakakiyang kapina o Chief Minister, Chief Magistrate and ngayon sa kas, maananapan ususororyo at miya. Yay mes makareta o samni manaman makapna and when Ponpe chungalan kipan kasanag section tayo, line of tayo of the Title 10 of the Ponpe Code, kasantiyan may usus chororyo the special election tanuyawi ni October sa kayo riyakutriya sa kayo puya nauteta sir na chanta sangli resignation and Honorable Hausan G. Lambert nauya walyapan Wison sa kos. Koreawan sa palmachay mga ranwat pilpan sa nga Chabalonia Ponpe Talian Public Safety and may Ponpe Pejawan Yatari program in junior police ni elementary school and same warnan mo kichi o iray sa rituwa ko nyaman me chawata program iray sa bukat sang Parisu led sa Parisa Kriya program watch Pejawan Miyaw yang ray sa rikan me Pejawan yang chawata elementary school and talang o same warnan mo kichi Takwat yay kwenkak, kawet ki ray serikan uyakan tatongkan o kasantikan and panyan police o pilpan sa wasa, tatongkan and apolkan wasan kausanakan o wasa sarbukat patpachaya takaw kausan niya o program wat pilpan kawet serikan and kak pachawan eukana o tatongkan na pangkak kairatay ray na lewe wasan kausanakan. Nintuan tama sansan na program ng junior police walpan pachawan yung sakla ni August Riyay Sakso and Pam Yakatriyay Sakyo.
Kasuluan sa palmacayron ranwat pali na kan pacumana pali to kan silan unian kabinsalet so mga COVID ay saktuang men pacuan sa karako ito kan mayray na masakan makakarnyang coach kita pacuan ale to kan silan kabinsalet so mga COVID ay saktuang sang daro isakwalo pacuatan pacuan sansal mayray niya kan medisayan sa cakaknyang coach kita pacuan ale to kan silan watch. Tokan silan kabinsalet sa mga COVID ay saktuaw kung pachota publikal palpanian monunian tonpe o nitispensaryan kolonya. Panian publikal kung pachuan rutak lakwalun mensang lalak namin sauchik sang niyat niyalam koros naman niyang coach kita pachuan tokan silan kabinsalet sa mga COVID ay saktuaw mananane o tetataropay mga tokakan pachota. Tokan silan kabinsalet so mga COVID ay saktuawat kunyawin ito o enpil pacawan sansal meranwat kichay sa kulman ko winiriyaw ye matal na vaksin o chansan. Ang matal na vaksin kan pacawata pakriyaw nan arem rarye sa kwalunan punga o chansan kan pacawata pakiucha. Sang nakawaitan talian US Central Forces Control Uniyan silan kabinsalet sa mga COVID ay saktuaw, so kapag o apal pararabat pa 20% way saktayo, pointseo. Nang robot na kung pachuta sa Palian Pompe State Vaccine Administration, kasaleta melalata na sila ay saktuaw, yagat ay sakyo, ray laramasakan me, kachkiyat, tapachamayar, tokan silan kabinsalet sa mga COVID ay saktuaw, kayawan tok ang Palian Materna, Iray laramas tuwakot abukit. Wane man may baspacho ni President Price of Payo, Kornyawan tok, sa kantos, iray laramas isukot tuwakot siliman may baspacho ni President Slisak Walu, o iray lakan may yangar coach kita bacawan tokan sila chansan o Materna vaksin koros. Iray laramas nen Tapur yok naman may baspacho ni President Limaisa. Doon pe kachin sapalman ko uniyan Materna isagat walip ko o uniyan chansan kat silab ko walisap isu. Kabayo ang sapalman chay rungan ranwat yapan tatawakan kamatong pen kawawi sapalman chay ranan may maur yakat rejaysak eyo. Yetuan paita kan meta cuman muyawir nialam chun isak manor yakut niya isakyo kamatong nan pungan liyakan liyan sakas uwang liyan kadunga liyan sakas meta cuman paita liyan matalanim uwang liyan kecil meta cuman paita kamatong an yakyo fast pitch ong raido lakan meta cuman muyawi nialam Julay sa panahon yakot via sa kayo nan pungan matalanim o sabwafik matalanim may bacuan kwaita kamatangan palabwal may bacuan muyawnit Julay sa tuwar yakot via sa kayo o ang raylo lakan nan pungan kiciyo matalanim may bacuan kwaita nan pungan kolonya o may bacuan kwaita Kain saklan sa palmachay rungan hanwat ye iran masanlangan tolpe. Ulal panpat pacho ni piche o jisu gulakusu minichay sa kayo ni maisang ungalangan panpat pacho ni piche piche ya points payo gulagay sa kriya minitslisak payo mo rin sawas o ulal panpat pacho ni piche o walo gulagay ma minipay sa tawli ni sa uchi. Ranwat ang panpat pacho nan pungan paliyay rupal masan ni natay sak lalay sak limao Iloglogan tayo na daan paspacho ni Pete silulan payo pan tabokin o pan kap niya marmarakan kachaw niya silan ni sauchikan niya silang pan paspacho nan pungan paliyay ro palmasan na taysak lalay saklama Iloglogan tayo na pan paspacho ni Pete silulan payo pan tabokin o pan kap niya marmarakan kachaw niya alam lalran ko na pan paspacho nan pungan paliyatang o palmasan ni naglimaw lilaysa iloglokin pa na panpaspasan na pitsilulat payo pan tapokin o pan kap niya marmarakan kachaw.
Walang namranaya Bespacha ni Tigrwali sa Kriyaw, walang namran ranwat, Bespacha ni Tigrisi sa Klunga, wan susongan kachaw, memoratin ang raya na wariya sa tayo, mimi ni Siseo point wali sa Kriyaw, o wan susongan kachaw, memoratin ang sampung wat, mimi ni Siseo sa kayo point wali sa. Tuan kay darasang kachpin glakono, minit kay sa suning sa uchit, o paan prong sa long kachpin glakono, minit ay sa tuwa, ni man sa manlakaw. Main ko yung matyakan ng tagan sa panmatya mga ranwat, kalanganan kukuran karas o kasalila.